upgrade kumbaga, 'di ba? So i-unbox ko ngayon yung binigay sa atin ni SP Madrid na bagong MacBook Air, 'di ba? So sa MacBook Air na ano pa, naka-sealed pa, naka-wax pa yan. So hindi pa yan na bumuksan. So unbox na natin. Pa-install ko pa doon ng mga applications. Elegante siya tingnan compared sa mga existing laptop na ginagamit ko ngayon. Ayun. Diba? So, ayun. So, siguro masabi ko lang para sa mga upcoming applicants natin, apply na kayo. Kasi yung company talaga is nag-ano siya lumalaki siya. Nag-upgrade tayo, mga bagong office tayo. So, para sa mga hindi pa nakakapag-apply, apply na kayo. And then para sa existing employees natin, especially sa mga newbies, make sure lang na na mahalin natin yung trabaho. Tsaka sa una lang yun medyo challenging, di ba? Hindi natin pwedeng sabihin mahirap kasi wala namang madali talagang trabaho. Pero challenging yung trabaho natin at first. Pero pag nagamayan na natin, talagang in the long run tayo rin yung mag-benefits. Okay, so yun lang. And then, I think yun lang kasi ko pa to. Tutorial muna ako nito. First time ko kasi nagamit nito. Thank you. Bye.